Isa, dalawa, tatlo. Ano ito? Ito ay ang social work. Ito ay PAC. P bilang propesyon na pinagtibay ng Republic Act 4373. At A bilang advokasya na ipinaglalaban ang katotohanan sa ating lipunan. At K bilang karapatan ng bawat mamamayan at ng ating pamayanan. Isa, dalawa, tatlo. Paano ito? Ang social work ay pinangungunahan ng 6 na core values. One is service. Pangalawa, social justice. Pangatlo, dignity and worth of the person. Pang-apat is importance of human relationship. Pang-5 is integrity. And lastly, 6, competence. Ang social work ay natatagpuan din sa iba't ibang fields o trabaho. Example, sa community, healthcare, child welfare, research, gobyerno, at iba pa. Maging tandaan natin na ang social work ay higit pa sa pagpapakatao. Ito ay isang politikal na proseso tungo sa pagbabago. Isa, dalawa, tatlo. Para kanino nga ba ang profesyong ito? Para sa iyo. Sa iyong karapatan, individualidad, oportunidad, at hinahangad. Para sa masa. Para ang mabuting pamumuhay ay kanilang matamasa. At higit sa lahat, ito ay para sa pagbabago ng sambayan ng Pilipino. Katambas nito ang pagnanais na mapalitan ang maniniil na sistema at maisulong ang tama para sa ikakakabuti ng henerasyong ito at ng susunod pa. Muli, isa, dalawa, tatlo. Social work ito. Ang propesyon para sa pagbabago ng sambayan ng Pilipino.